Dividing rational expressions? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa division of rational expression. Without further ado, let's get this lesson started. Ayan, so let's have this first example. X plus 4 over 3x plus 18 divided by x plus 4 over 3. So syempre, just like nung multiplication of rational expressions, meron din naman steps na susundin dito para mas madali yung ating pagsasolve. And what are those steps? Let's start with this one. Ayan, so ang first step kapag division or dividing rational expression, we are going to do the keep, change, and flip. Sir, paano po yung keep, change, and flip? Ganito po yan. So eto, nahati ito sa tatlong parts. So para mangyari yung keep, change, and flip, kailangan natin hatiin ito sa tatlong parts. Paano yung hati? Ito yung una, yung first given. Tapos yung pangalawa, yung operation mismo. Yung pangatlo, yung last na given. Ayan, yung last na rational expression. Again, tatlo ang hati. Una, pangalawa yung operation, pangatlo ito. Doon natin gagawin yung keep, change, and flip. Ganito po yan. Ayan. Keep, keep lang. Wala kang gagawin dito sa first rational expression. Doon naman sa change, etong division na iyan, magiging siyang multiplication. Again, kapag nag-change tayo dun sa operation, this division will become its opposite, which is multiplication. Then after nun, eto namang nasa dulo, etong last rational expression na given sa atin, we're just going to flip. Eto yung tinatawag na reciprocal. Yung magbabaliktad si numerator and denominator, at magiging ganito ang itsura niya. Yung 3 ay tataas, tapos yung x plus 4 ibababa. So, ganun po ang pagkuha ng reciprocal. Yan. So, paano mangyayari doon? Again, let's do the keep, change, flip. Keep, yung una, kinopya lang natin. Tapos, change naman. Yung divide, magiging multiply, magiging times or tuldok. Ayan. Tapos, yung flip, get the reciprocal of this one. So, that's 3 over x plus 4. And then, you're done. So, tapos na tayo sa step number 1. So, take note of this process, KCF, kapag pinaikli. Keep, change, and flip. Ayan. So, let's have number 2. Sa number 2 step natin, we have to factor. Actually, since naka-multiplication na ito, yung 3 step ng multiplication natin, maki-carry over na sa steps natin. Diba? Ang step nun, factor, multiply, and simplify. So, yun ang next 3 steps na kasunod nitong keep, change, and flip. Kasi nga, ginawa na natin siyang multiplication. So, tama lang talaga na yung step natin pang multiplication na din. So, let's factor. So, diba dito sa factor nun, ang gagawin natin, hanapin yung factorable. Ito hindi na factorable ang x plus 4. Ang 3 hindi na rin. Ang 3x plus 18, factorable yan using the GCF or common monomial factoring kasi may factor C, 3 sa kasi 18. Sa x plus 4, hindi na rin. Ayan. So, the rest na hindi na factorable, ilagay mo lang sa parentheses. But this one, i-factor natin. Tapos, make sure naka-parentheses din. And how are we going to do that? Ganito lang. Ayan. So, x plus 4 over 3 multiplied by x plus 6. Ito na yung factored form ng 3x plus 18. Tapos yung 3, tas x plus 4, tas yung x plus 4 doon, make sure naka-parentheses. Para nga po, madali tayong makapag-cancel at hindi tayo magkamali sa kung ano ang dapat nating i-cancel kapag nag-simplify na tayo. Next, so we're done with factoring kasi na-factor na natin yung dapat nating i-factor. So let's have step number 3, multiply. Sir, bakit multiply a division ang process natin? Yes, kasi nga po, di ba, since we did this step number 1, keep, change, flip,
wherein after natin gawin yun, naging siyang multiplication, so ibig sabihin nga, ang magiging process natin ng mga kasunod ay pang multiplication na. Kasi nga, multiply na ang ginagawa natin. So, yun. Yan. So, multiply natin. So, paano nga ulit yung multiply? Ito, very simple lang. Sa multiply, pagsasama-samahin lang natin sa isang numerator at isang denominator yung lahat ng numerators and lahat ng denominators. Paano yun? Ganito lang. Yung x plus 4 saka yung 3 magsasama. Yung x plus 6, x plus 4 magsasama rin sa iisang denominator. So, you're done with multiplication. So, hindi mo siya kailangang i-distribute, hindi mo siya kailangang i-FOIL method pa. Hindi pa yan. So, ayan. Ganun lang po ang gagawin sa multiply. Then last, you have to simplify. So, simplify, marami ding process na pwedeng maging involved. Pwede kang mag-factor pa kung may factorable pa. Sunod doon ay magka-cancel ka ng common factor, which is, yun ang gagawin natin dito. And, rewrite natin yung final answer. Yung mga matitira, isusulat mo lang. But there would come a time na yung matitira ay pwede mo pang i-distribute or pwede mo pang i-FOIL method. So, you have to do that. So, since eto, dito wala ng factorable, we're just going to cancel yung mga common factors. Again, pag magka-cancel, buong nasa parentheses, hindi pwedeng hati-hati. Hindi pwedeng x lang, tapos may x doon. Hindi pwede. So, since x plus 4 yung nasa buong parentheses, maghahanap ka ng the same sa ilalim. So, may x plus 4 ka bang nakita sa baba? Meron. Ayun. So, tanggalin yan. So, partner by partner ulit. May 3 ka bang nakita sa ilalim? Meron. So, cancel mo rin yung 3 sa ilalim. So, walang natira sa itaas. Anong nga gagawin doon? So, kapag ganyan, ilalagay mo ay 1. Diba? Kapag naubos, lahat na cancel, make sure lalagyan mo ng 1. It's either numerator or denominator. Kung saan man naubos yung mga factors. So, magiging 1 over x plus 6. Yun ang pagre-rewrite natin. So, part pa rin ito ng simplifying. Nire-write lang natin yung mga natira. So, dito sa taas, na-cancel lahat. So, may 1 doon. And yung sa baba, na-cancel yung dalawang factors pero may x plus 6 pa. Sulat mo rin yung x plus 6. Ayan. So, wala na namang dapat isolve dito. So, this will now be the final answer. Ayan. So, as simple as that. So, ganun lang din kung master mo yung multiplication, madali kang makakapag-solve nito. But make sure na gagawin mo yung step number 1, yung keep, change, and flip. Let's have this with our another example. X squared plus 7x plus 10 over x plus 2 divided by x squared minus 25 over x plus 11. So, let's have our step-by-step process again. So, number 1, KCF. Pinaikli ko na lang. Ibig sabihin ng KCF, keep, change, and flip. Take note of that. Keep, change, and flip. Kapag sinabing keep, kopya. Kopyahin lang. Again, ang kopya dito sa unang rational expression, ang change dun sa operation, ang flip doon sa pangalawang rational expression. So, let's do that. Ayan. So, keep natin ito. Kopyahin natin yung x squared plus 7x plus 10 over x plus 2. So, ayan yon. Then, change down natin yung division, magiging siyang multiplication. And, after nun, i-flip natin ito. Get the reciprocal of this one. Aakyat yung x plus 11, ibababa naman ang x squared minus 25. So, ganito yan. Ayan. So, we're done with KCF. Now, since naging multiplication na siya, yung mga susunod na process ay pang multiplication na din. So, let's have our step number 2, which is factoring. So, i-factor natin lahat ng factorable para yung hindi wag ipipilit. Ito, factorable. Using factoring quadratic trinomial. Ito, hindi. Hindi na yan factorable. Yung x plus 11, hindi na rin. So, ito, factorable din ang difference of 2 squares. So, make sure master nyo na kung paano mag-factor. Ayan. So, let's do this. So, lahat ng hindi na factorable, ilagay mo lang sa parentheses. At lahat din ng factors ng mga factorable, ilagay mo sa loob ng parentheses. Ayan. So, dapat lahat naka-parentheses po. So, x plus 2 multiplied by x plus 5. Ito po yung factor ng x squared plus 7x over 10. Tapos yung x plus 2, kinopya lang natin, nilagyan natin ng parentheses. Next, din naman sa isang rational expression. So, x plus 11, nilagay mo lang natin sa parentheses. Tapos, ito naman, difference of 2 squares, ganito yung magiging sagot. X plus 5, x minus 5. So, ayan. So, ito na ngayon yung sagot dito sa factor natin, sa second step natin. Next, let's move the third step, which is multiply. So, sa multiply nga po,
Napakasimple ng gagawin, pagsasama-samahin lang natin yan sa isang numerator at isang denominator. So, itong tatlong nasa taas magkasama, itong tatlong nasa baba magsasama din. So, ito yung magiging form niyan. X plus 2, x plus 5, x plus 11 magkakasama na. X plus 2, x plus 5, x minus 5 magkakasama na rin. So, ayan. So, yun lang po ang multiply. Then, after, simplify natin. So, sa simplify, again, mag-factor ka kung may factorable. Next, magka-cancel ka ng common factor. And lastly, i-rewrite natin yung mga natirang factors. So, since factored na to, proceed tayo doon sa pagka-cancel ng common factors. X plus 2, may nakita ka ba sa baba? Meron. So, meron sa taas, meron sa baba, cancel natin. X plus 5, meron din. So, cancel din yung isa pang x plus 5 sa baba. Next, yung x plus 11, saka x minus 5, wala ng partner, wala na silang kapareho. So, matitira na yan. So, ito yung i-rewrite natin sa ating final answer. So, x plus 11 over x minus 5. And wala na tayong i-foil, wala na tayong i-distribute. So, that is now the final answer. Ayan. So, ganun lang po kasimple ang division. Isa pa. X squared minus 6x plus 9 over 7 divided by x squared plus 8x minus 33 over 2x plus 22. So, let's practice yung apat na steps natin. So, KCF, keep, change, and flip. Ayan. So, make sure alam mo kung ano gagawin dito sa divide, saka dito sa pangalawang rational expression. So, keep natin yung una. Keep ito. So, copyhin lang natin yan doon. Then, change. Ang change naman dito sa division, magiging siyang multiply. So, tuldok na lang. Then, after mong gawing tuldok yan, gawing multiplication yon, flip naman, get the reciprocal of this one. Tataas yung 2x plus 22, bababa yung x squared plus 8x minus 33. So, ito yung kalalabasan niya. Ayan. So, that's it. We're done with KCF, our first step. Let's now have our second step, which is factoring. So, hanapin ang mga factorable. Yung hindi, okay lang, ilagay mo lang sa parentheses. Factorable? Yes. Factorable? Yes. Factorable din? Yes. Ito ay hindi na, so kopya lang yan ilagay sa parentheses. Ito ay perfect square trinomial. Ito naman ay may GCF, so common monomial factoring. Ito rin ay factoring quadratic trinomial. So, let's do this. So, factor lang natin using yung mga factoring methods na alam na natin. So, ito, x squared minus 6x plus 9, ito ang factored form niya kasi perfect square trinomial yon. So, naka-squared, tapos minus kasi minus yung middle term. Si 7, inilagay lang natin sa parentheses kasi hindi na naman siya factorable. Then, ito rin, naka-parentheses pareho, ito ang factored form ng 2x plus 22. 2 multiplied by x plus 11. Tapos, ito naman yung factored form ng x squared plus 8x minus 33. X minus 3, x plus 11. Ayan, so we're done with factoring. Make sure na factor mo lahat at make sure na lagay mo siya lahat sa parentheses. Then step number 3 natin, multiply. Ito walang kaabog-abog. Napakadaling step ng multiply na yan. Pagsasama-samahin lang natin yan sa isang numerator. Now, ito lang ang magiging kakaiba sa atin kasi kapag perfect square trinomial, tapos we are doing the operations, it is better. For me, it is better na paghihiwalayin natin yan para makita natin kung ilan talaga yung mawawala sa x minus 3 na yan. Kasi ito dalawang x minus 3 yan. So, ito yung magiging form niya. So, pinagsama-sama natin. So, ba't dumami ang numerator? Hindi yan dumami. Pinahaba lang natin ito. Yung x minus 3, naging dalawa na dito. Same lang naman yon. Again, ginawa natin yan para kita natin agad na isa lang pala dito sa x minus 3 squared ang dapat na matanggal. But kung master mo na naman yung process, pwedeng hindi mo na ito gawin, pwedeng naka-squared na siya. Kasi yun ang shortcut. But for us beginners, sa mga nagsisimula pa lang, I suggest you do this para hindi kayo magkamali sa pagsasolve. Ayan. Next, so we're done with multiplying. Pinagsama-sama lang natin. Ganun lang po ang gagawin. Then we have to simplify. Again, simplify. Mag-factor ka kung may factorable. Magtanggal ka ng common factor. Tapos, i-rewrite natin yung mga matitira. Now, since factored form na yan, okay na yan, let's just cancel the common factor. May x minus 3 ka bang nakita sa baba? Ang tanong ko ay sa baba, hindi pwedeng sa tabi. Kasi nga po, hindi pwedeng mag-cancel ng parehong numerator or parehong denominator. Make sure na kapag nag-cancel ka, isang kapareho sa numerator sa denominator.
Hindi pwedeng pareho sa numerator, pareho sa denominator. Hindi ito pwedeng makancel. Bakit? Wala na po siyang ibang partner na x minus 3 sa ilalim. Ayan, kasi natanggal na natin yung partner na x minus 3 na isa. Ayan. So, eto, stay na lang yan dyan. So, yung 2, may 2 ka bang nakikita sa ilalim? Wala. Yung x plus 7, meron ba? Meron. So, x plus 11. So, cancel natin yung x plus 11, yung buo. Ayan. Then, yung matitira, rewrite lang natin. So, dito sa taas, actually, pwede mo nang isolve ito agad. 2 times x, tapos 2 times negative 3, kasi yun ang gagawin natin doon. Tapos yung 7, ilalagay mo lang sa ilalim. But, I chose to do this next step, or next process, para makita ninyo, kung paano nga ba talaga nangyari yung pag-multiply na yon. So, rewrite lang natin. So, sinulat lang natin lahat ng factors. Yung 7, tinanggal ko na sa parentheses kasi wala na naman. Tapos na tayo doon sa pagtanggal ng common factor. Pero ito hindi ito pwedeng tanggalin sa parentheses kasi nga, i-operate pa natin yan. That is multiplication still. So, dito, we have to multiply 2 and x, tapos 2 and negative 3. Ayan. And by doing that, ito yung lalabas. Diba? Yung 2 times x, that's 2x. 2 times negative 3 ay negative 6 over 7. Ayan. And we have the final answer. Now, may mga case na ito ay wala na po itong step na ito. Yung mabilisang process na lang. But sabi ko nga, kung you are just starting to learn this, better na ganito, isa-isahin natin yung process para at least nakukuha ninyo kung saan siya talaga nanggagaling. It's okay naman na mahaba yung process for as long as you got the correct answer, di ba? Ayan. So, if you're ready now, let's have our YouMore drill. Ayan. So, I'll give you one item to answer. 3 over 6x minus 21 divided by x ay 8x minus 28 over 4. Ayan. So, I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So, let us now answer this one. So, ito ang given natin. So, let's have our step-by-step process. So, step number 1 natin ay KCF. Keep, change, and flip. So, ayan. So, yung divide, dapat alam mo na yung gagawin dyan. Magiging siyang multiply. Tapos ito, gagawin natin flip or reciprocal nito. So, let's do that. So, keep, ibig sabihin, kopya lang. Kopya natin yung first given rational expression. Yung divide, magiging tuldok or multiply. Then, ito ay magiging siyang reciprocal. So, 8x minus 28 sa taas, 4 sa baba. Ayan. So, ito na ang step number 1 natin. Step number 2, factor. Hanapin yung factorable. Yung 3 saka yung 4 hindi na. Although, yung 4 pwede siyang 2 times 2, pero wag na. Okay na yan. Ito naman ay factorable using common monomial factoring. Ito rin ay factorable using common monomial factoring. Ayan. So, okay na? Factor na natin. So, yung 3 saka yung 4, ilagay mo na lang sa parentheses. Then, eto ang factor ng 6x minus 21 ay 3 multiplied by 2x minus 7. Ito naman ang factor ng 8x minus 28 ay 4 multiplied by 2x minus 7. Ayan. So, we're done with factoring. Make sure na nakaparentheses lahat. Ayan. Number 3, multiply. Multiply, walang kahirap-hirap, pagsasama-samahin lang sa isang numerator. 3, 4, 2x minus 7. 3, 2x minus 7, 4. So, yun ang nandito sa process ng multiply natin. So, pagsasama-samahin lang natin. After that, simplify natin. So, since wala nang factorable, proceed tayo dun sa pag-cancel ng common factor. 3, cancel natin kasi may 3 sa baba.
4, cancel natin kasi may 4 sa baba. 2x minus 7, cancel natin kasi may 2x minus 7 sa baba. Patay tayo dyan. Nawala lahat. Therefore, 0? No. Diba? Sabi natin, kapag nawalan sa numerator or denominator, ang ilalagay mo lagi ay 1. Take note of that. Ayan. Saan nga nanggaling ang idea? Kasi po ang cancellation na yan, yung pagtatanggal natin ng common factor, that is division. And kapag nag-divide tayo ng parehong-pareho, ang magiging sagot ay 1. Right? Just like 3 divided by 3, that is 1. 4 divided by 4, that's 1. When we are dividing exactly the same number, exactly the same expression, ang nagiging sagot ay 1. Just like 2x minus 7 divided by 2x minus 7, that's also 1. So, ganito ang ilalagay natin. 1 over 1. Naubos yung numerator, ilagay mo 1. Naubos ang denominator, ilagay mo ay 1. Tapos, ayan, divide na lang natin. 1 divided by 1 ay just 1. Ayan, and that will be the final answer. Ayan, di ba? Sa gantong form ng tanong sa atin, 1 lang pala ang magiging sagot. Ganon talaga. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you've learned something today. And I want to see you on our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest videos dito sa YouMore PH. And also share this to your friends and those parents who needs this lesson the most. Don't forget that you deserve more, you can learn more, and you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.